Happy New Year, everyone! Putok nyo sa labas, ha? Kasi mga cancer, ako nga pala si Paolo. At ngayon nakolekta na natin ang mga regalo ng Pasko. Hindi natin kailangan yan. Kailangan natin ay ang mga memes. Okay, yan lang magpapasaya talaga sa atin. Hindi ko na kami hangover pa ako. Basta, simulan natin, gusto kong sumaya. Ano mga nakuha sa mga ninong at ninang nyo? Ha, marami ba? Pero dito, di ko kayo pagkakaitan ng regalo. So ngayon, maglalaro tayo ng Pag Tumawa Ka, Talo Ka. Daanan na natin ang mga memes na pinadala sa atin. Bigyan mo ako ng 3 paputok dyan, Pao, kahit bawal na. Kaya torotot na lang. At simulan na natin. Kinakabahan ako dito. Bakit audio lang to? Thank you for being part of my 2019. Ipasa mo to sa 20 katao, pukin. Boom! Pag hindi mo to pinasa, papatayin kita, babatuin ko bubong nyo. Uso ba to sa kabataan? Ibabato ka sa bubong. Lako, lagot ka kay Tito Ed. At hindi raw siya. O sige, maraming salamat. From sa barangay. Pampamilya Time Channel. Okay. Happy New Year, everyone! Ibang putok ang lalabas dyan. Ako po. Ipuputok nyo lagi sa labas, ha? Parang awa nyo na. Huwag nyo nang dagdagan na naghihirap sa Pilipinas. Sunod, from Kevin. New Year! Happy New Year, everyone! Budget, everyone. Kabuhas na si Tito Manny. Maraming salamat. Sana lahat tayo okay na lang 2020. Kaya kapit lang. Hindi nyo kailangang pilitin maging masaya sa 2019. May 2020 pa tayo. At mga susunod pang taon. Sunod! Pahawak naman ng pututoy pamangkin. Malaki na ba yan? Malaki. Mga tito, wag po. Magpapakabayta po ako sa 2020. Sunod. Alam the way she makes me smart. Yes, sir! Ito nga pala kay Catriona Gray, diba? Yung kantang yon, yes. Naka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Yay! Neneng B, kabahan ka na. Ito wholesome naman na rap. Pinaglalawayan to ng mga White Knights itong kantang to. Yes, sir! From Christian. Yeah, yan yung feeling mo talaga every time din na ipuputok mo na din. Yeah. Malungkot, balik ka na ulit sa kalungkutan. Mandidiri ka sa sarili. Bakit ko yun ginawa? Lagi mo ipuputok sa labas mga pamangkin. Ha, ako. Huwag nyo na dagdagan ng mga pamangkin na idadali ni Tito. Yes, sir! Ano to? Sinong mahal mo? Sino mahal mo? Sino mahal mo? Mahal mo yan! Mahal mo yan! Imagine ko na mamaki siya bigay sa tinamaan mong bus na yun. Ay, nako. Ingatan mo siya. 9 years daw sila. Ang lakas kasi nung lecheng copyrighted na kante. Ako dahil sa'yo. Buti lang di nyo ito maririnig kasi copyrighted. Yeah! Basta malagay ka lang na malungkot na music. Ang lungkot pa kasi. Hindi niya mabuksan yung try. Ang sakit. Kung alam mo yung gusto mo makaalis ng parang may onting dignidad ka pang natitira sa katawan mo, pero kada pa jack ng pedicab. Bakit pati yung makina ng pedicab ko ayaw gumana, pero yung mekaniko ng Monaco ang makina ng aking Monica? Sobrang sakit. Hindi ako natatawa. Ako'y nalulungkot. Okay, ayaw mo nun, kuya. Single ka sa 2020. New Year, New You. Hindi mo na kailangan sa mga kupal na yan. Nalulukohin ka lang. Mabuti yan. Mabuti ng araw to. Pagdaan mo to, kuya. Sunod. Yung regla... Tagos sa puso at sa Eurotex ang regla mo, kate. Yes, sir! Sige, takala mo na lang isa. Diba, at least matutunan natin yung kaninang kuya, di ba? Yung kanyang pinagdaanan. Mabuti rin. Iwan mo na lahat sa 2019. Mga hinanakit mo sa katawan, mga kinainisan mo. Iwan na natin lahat yan. From Hiko. Kaya parang ganyan, di ba? Iwan na natin lahat. Parang awan. Sunod. Sila nagkakagulo sa Pasko. Ako chill lang. Hey!
Buti pa si Kuya chill lang, di ba? Kaya ba't ganito lang, huwag kayo masyadong triggered sa mga comment section, sa mga awayan, mga lita-litanya, isang buong paragraph. At si Kuya, di ba, nag-enjoy siya. Relax lang, enjoy nyo lang ang taon na to. At ihanda na ang sarili nyo sa sukot ng 2020. Sunod, for Lechon of the Apocalypse. Di ba? Yan. Bakit ang shiny nitong isa? At ito naman isa nalaspag, parang kulubot. Kung yung isa balat ni Catriona, ito naman bayag ni Marlo. Ano nangyari dito? Ilang araw din gagawin yung paksiw yan, kaya huwag yung bastusin yan. Speaking of Marlo, yan. Paano pag nakita mo ako mamayang 12 a.m.? Anong nangyari? Naghirap kasi kamakailan yung paktorya ni Santa Claus. Nagkulang ang mga benefits ng kanyang mga elves. Pero bilib ako kay Marlo dahil alam niya yung market niya. Alam niya kung paano siya magbabiral. Kahit pinagtitrip pa siya, hindi lang naman yung titigay comment section eh. Sigurado ako wala makakagawa ng ginagawa ni Sander. Kung kunyari ganyan na iyong marketing strat. Meron siyang regalo sa loob niya na walang iba. Magaling, Sander. Marlo, magaling. Sunod. Yan, ito ang ginawa ni Marlo. Alam mo na, buti-buti pa siya may kike. Kayo ba meron, ha? Shout out kay Kuya kanina. Di mo kailangan ng kike na kakana ng iba. Sunod, from James. Ganito mag-TikTok! Copyright, yeah. Ano? Mga TikTokers of Manila! Sagot! Hindi nyo to alam. Yes, copyright. Ay, copyright. Yeah. Copyright. Ano meron dito? Mga pa-cute dyan na babae at lalaki sa TikTok, manahimik kayong lahat. Siya ang trendsetter ng TikTok, okay? Alam mo yan, hindi mo yan alam. Ibang Happy New Year ang mararating mo, abot langit, wag yung gagawin yan. Hindi ko na kung sapat na yung mga karton na pinatong niya. Pero pa isa dito, parang porn template lang, diba? Big black Shelane versus one petite extinguisher. So papamilya po kaming channel ngayong taon. Yes, sir. Kasabi ko lang wag ipuputok mo sa labas. Sige, magsabay-sabay ka pa. Diba parang yung pedicab kanina, hindi mo kailangan ng mga yayamaning mga kotse. Diba dito dalawa na agad. Nakike ang meron siya. Kahit nasa jeep lang siya, diba? Saan pa kayo? Abutan ng kiki na yan para mamaya. Sunod. Hindi mo lang kailangan ng 20 kung may 20,000 ka. Maraming salamat, lumpiang champorado. Gagawin ko lahat ng sinabi ni Tito kung ito ang binigay sa akin noong Pasko. Joke lang, pampamangking kami channel. My dream girl. Welcome, Kurt. Alak na naman! I-shot nyo ako sa mga iinom ng New Year, ha? Shot nyo ako, ha? From John Maran. Nakakamatayan yung tiner. Tingnan mo, nakakamatayan. Nag-thinner ka pa? Tingnan. Tingnan lang. Nakakamatayan. Paano to? Mamatay na kaya ako? Hindi ako Oh, hindi ako Hindi ka pa umabot na 2020. Bata, okay lang yan. Reportate, nasa langit ka na. Wala katapasan ng Aguinaldo doon. Sige, tanggalin mo na yung Torotot. Hindi ko lang ilan na yung Torotot. Future Paolo, ikaw ano mo na lang kung lumagpas na ako kasi wala lang akong pake, okay? From Ruiz. May jowa ka ba? Bakit? Bakit? Wala. Sana all. Ayoko na. Iwan nyo na to 2020 parang awa nyo na. Puro kayo jowa. Di nyo kailangan ng jowa sa 2020. Sasabi sa'yo, unahin nyo ang sarili nyo, okay? Tignan mo si Kuya, di ba kanina sa pedicab, sinabi niyang mahal niya, pwede siya mahal, tapos move on na. Sumakay na ng pedicab at pumasok na ng 2020. No regret. From Evan. Ano to? Wow, sweet naman. Ang taas natin, sabay tayo. Sige lang ako matawa, buti narinig ko na naman to. Yes. Walang katapusan. Masabi ko sa iyo, ang jowa, wala ibibigay ko di disgrasya. Kung hindi ka ba disgrasya, siya disgrasya ka sa kama. Disgrasya ka sa kama, buntis ka. Pag nabuntis ka, gastos ka. Yes, sir.
Ipuputok mo sa labas yan, Vape Master, diba? Para ingat na ingat si Tita Ivana dyan, para iba mahawakan ko dito. Lagot! Maraming salamat. Sunod, How Girls Meet. Ah! Hindi ko alam bakit. Bakit nga ba yun? Well, ganun talaga. Ayun ang pantawag ng mga babae pag mga lalaki. Uy! Uy, gago! Ikaw pala, putang ina, dito ka na naman. Pag sa mga lalaki, mumurahin ka muna bago kayo magkamusta. Pero diba, kanya-kanya trip. Tagalin mo na lahat ng toroto sa mundo. Okay, natalo lang. Di ba na ako umasa mananalo ko dito? Gusto ko lang sumaya. From John. Yeah, di ba, itigil nyo na to. Sandali lang! Hindi ba si Dr. Pepe ang pinakamagaling dyan? Di ba, pang Mr. Worldwide nga yung kanya mga babae. Mali! Baka kaya lang niyang pagsabayin, di ba? Yan ang tunay na Dr. Pepe. Tatawagin ka ba ng Dr. Pepe kung hindi ka magaling doon? Hey! I love the way she makes me smile. Yes, sir. From Miss Universe to Mr. Worldwide, Dr. Pepe, maraming salamat. Bugoy Trilon from Daniel. Tingnan nyo yung lyrics. Ano meron sa paano na kaya? Ano na yan? Di ko na kaya, di mo ismawala ka. Hit! Pahit isa. Lit! Hey! Diba yan ang tunay na lit na music? Oh, ho, ho, ho! Na kaya sinasadya ang puso ko. Diba mga nagkakantahan na New Year, alam nyo na. Tito! Noon na, Gali des ka. Nahihiya! Puso ko! Raramdama. Oh, it all interconnects kay Lady Gaga kayo sa TikTok. Raramdama. Naiwan na sa 2019. Okay, naputokan na sa loob to. Itong video okay na to. Tama na, please. Yan, sa mga magti-take out sa lahat ng mga kita-kita ngayon. Shoutout sa mga naka-overtime na Tupperware ng nanay. Yan, huwag nyo lang kalimutan, okay? Huwag nyo lang kalimutan initin ng maayos para di sumakit ang tiyan nyo. Para pumasok ang 2020 nang di ka nagtatae. Sunod! Okay kayo. Maganda kayo. Kaso, mahilig ka sa lolo. Paiyot, wag kang paiyot, girl. Wag kang paiyot, wag kang paiyot, girl. Wag kang paiyot. Tapos na yun? Wag kang paiyot, Ano to? Gano'ng katagal tong kantang to? Speaking of lolo. Kwek. Yan. Mauuna pa tayo mamatay kay Lolo Enriles. Yan sabi ko sa inyo. Ganon siya katibay. Alphabet of 2019. A is for Advance ako mag-isip. B Pero last year is pa for yun. Ba't ako matatakot? C Okay. is for Eh! It interconnects! Yes, sir. D is for Dino nasa labas! E is for Itlog challenge. Naalala ko na feature ko F yan. is for Kudi ako popo, kudi ako popo, G What? is for Ano yan? H is Hindi na ako for nagulat eh. I is for Iyak na sana ako, kaso lalaki ako eh. J is for Speaking of lalaki, diba? Hey! K is for Count to 10. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi naman iba dito, hindi naman umabot ng 2019 eh. Tagal na to iba eh. Ano ba? Count to 10. L is for Listen, look, and listen, and learn. Hindi. Ikaw na ata to eh. M I think. is for Ah, matagal na yan. N is for O is for Ba't kamukha ni Kuya Jose yun? Mang Jose! Ikaw ba to? is for Okay kayo. P is for Paano masabi? Q. Q is for Si Kiboloy lang ang magpapahinto ng probinsyano, abangan nyo yan. R Yes, moments before yung labanan nila. is for
Kota Hamnida naman. Yes, kailangan isali yun. Kahit hindi naman siya Pinoy. Siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw. T Nawala yung is audio. for Tatay na po ako sa MMK. U is for V is for Ulol! Vagina plus! W OG. is for X is for Single! Single! Tatay yung pinakamabilis ngayon mag-grow, diba? Si Mimiya. Y is for Okay lang, huwag ka umiyak, Mimiya, kahit single ka. Di mo kailangan ng jowa para sumaya. Meron kang kaliwat ka na kamay para pasayin ang sarili mo. Meron kang dalawang daliri kung babae ka. Huwag ka magjojowa dahil malungkot ka. O huwag ka maghahanap ng relasyon para alagaan ka o gusto o nalulungkot ka. Ginagamit mo lang yung taong yun at uhaw ka lang. You're wrong. Z Tagal na yun. is for Sumaya ba kayo? Ako, pwede na. Ako medyo sumaya ako. Maraming salamat sa nagpadala. Huwag nyo kalimutan iputok sa labas, ha? Okay, wala. Diba tulad ito, naubos na ang putok natin sa mga buhay. So, tayo like, share sa mga naputokan na friends nyo sa mukha. At huwag nyo kalimutan subscribe. Magre-restock nga pala ang jacket next year sa mga naghahanap pa dahil ubos na sa ating Shopee sa description. At advance maligayang taon sa inyong lahat sa 2020.